What's up guys? So I'm here for another video because I'm doing for 3 clay the plus. I have yellow. I have play the plus violet. I have play the plus pink. So I have one. Wait. So guys, meron ako ngayong kasama na babae. At hinihintay namin ito. Hinihintay namin ito. Sino na? Si Sandra! What's up mga kaigan? So, maglalaro tayo ngayon ng clay plus. Maglalaro tayo ng pares lang yun bro. Pares lang play plus. Pero mas maganda ang play plus kaysa sa clay kasi mas maano pa siya. Mas squishy yung play plus kaysa sa clay. So, we have extra. So mga kaigan, handa na ba kayo para mag-enjoy dito sa clay na to? Handa na ba kayo mga kaigan? So, comment down below kung ano pa man gusto nyo. Comment nyo lang kung ano ang gusto nyo. Kaya sila comment down below mga kaigan. Boom! So, let's start it. So yan mga kaigan, simulan natin ay, ang gusto ko ay kalimutan mo na yan, sige maglibang, huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang, problema sa babae, dapat tininda, hayaan mo silang paano naging cute din naman yan baby? Lahat ka nagloloko, pagkatapos kapag kinabangan bigla lalayo. Kaya wag nang uulit Lalaro tayo, hindi natin pinapakita. Kaya wag nang uulit pa. Gagamitin lang nila ang iyong pagiging sikat. Sabi ko sa'yo, di ba di lahat ang tapat na mga bitches na tanging riches? Wag di lahat ang pagkataon. Kita na ng mga kaigan natin. Hindi sapat, huyo ka na pag gusto na pa sa kamay. Unti-unti kang Hi gagamitin para Jamil! sa Panood yung comment ko. Parang nag-enjoy ko sa kaigan mo. Hi! Hi Jamil! So, natutunan ba sa inyo kung pag-video sa pagkakaigan nyo? So, idol ko talaga kayo. Dalawa. Boyfriend. Ipasabi ko sa'yo, wag nang Idol ko kayong uulit. dalawa. Sana magustuhan nyo. Ilang Kung sa beses inyo lang lang ako gusto natuto mo'y mag-video, napulit. wala nang iba Galit akong pag sinasabihan ka. So yan, meron na tayong Di ka sa akin, alam ko na rin. smartphone. Galawan ng babae, ikaw ay papaasahin. Kaya kung ako sa'yo, ay wag na. Tanga yung taong minsan na para sa kanya. Kaso binarewala, dahil lang sa salita. Ang lakas-lakas magamit lang, hindi mo halata. Kanya na talaga ang nagiging sitwasyon Ay, si Jamal Wala na akong masabi, Ate basta Jamil, alam mo na yun kung kalimutan mo na yan. video na yung boyfriend ay Maglibang, huwag kang magpakaibang, dapat ay itawa lang. spicy noodles. Problema sa babae, dapat tininda. Hayaan mo silang mag-abol sa'yo, diba? Sabi ko naman sa'yo, lahat ka nagloloko. Pagkatapos kapag kinabangan, bigla lalayo. Kaya wag nang uulit pa. Kaya wag nang uulit pa. So, Jamil, Bitches in the so, club, napanood ko sa iyo yung spicy hindi noodles. ka maganap, iinom na lang natin kasi yan. Panood ko lang Bawal naman, naman pero lang hindi ko pare, hindi gagawin. pwede yan. Sa akin makinig ka pare, sa panahon ngayon wala nang matinong babae. Nakita niyo na ba to? Mani, para ka sa aking mga So, sinasabi. kilalang kapatid Alam ko ko yun yan eh. kasi diyan ako nadali. No. Sabi sa akin, say goodbye, bye, say goodbye. Kung sa girlfriend mo, With Jade! wala nang chick ngayon na totoo. Lahat naglolo ko. Ay nako, kung ako sa'yo, At ang mga kaigan naman natin ay nanonood ngayon. So, hope you like this video mga kaigan. So, kung gusto nyo lang mag-like, share, and subscribe, and comment down below. Please subscribe this video and hope you like this video. Please like and share. Please subscribe this and powerful and click the bell
it's so bye guys.